Ayan, ang laki. Tingita ko. Ang dami niya. Ayun yung pala sa taas, ma. Ay, ito. Mau. Ang laki. Ano yung tutukan mo ini? Ini ang kukunin ko kasi hinog na siya, oh. Ito, hindi pa. Itong isa. Dapat di makasabay yung isa. Yeah! Uminit mo nga. Ma, yun o. Yan. Baba na ako mga guys. 1, 2, 3, go! Yay! Ang ganda. Ang haba niya, oh. Yan. Oh. Alam, dinig ko ng mama ko. Sarap. Sarap. Yan. Maglalagay na naman kami nito sa paborito namin ang ginataan na nilalagyan ng langka. Yan, oh. Tinanggalan ng mama ko ng dagta. Yan, kargain ko to. Uwi na kami sa amin. Yung mga manok namin, oh. Yung papa ko, magkaan ng manok. Dito namin lagay. Yan! Yan na guys, mag-ano na kami ng langka. Alis na, alis. Yan! Ayan, oh, hinati na ng mama ko. Binigay kasi sa kapatid ko yung kalahati nito. Alis na, baby. Alis. Daddy! Alis. Wow! Wow! Oh, wag ka muna, oh. Hindi ako. Ako na, bibigyan kita. Oh, doon na. Yum, yum. Oh, dito ka. Dito ka. Oh, dito ka sa katabi ni mama. Ayun, yun. Hi, guys na. Hi, guys. Yan, guys, oh. Kita ba? Ay, silaw. Masilaw. Silaw. Oh. Punasan ko yung dagta. Wag. Ay, nagyunin ko ulit. Ha? Punasan natin. Meron pa doon, 4 pa ata yun yung kukunin namin na pag nahinog na. Pati apat. Ito yung ko. Kinuha ko nung kanina. Nadagtaan yung damit ko ng isang araw na ito eh. What's that? Ayan, kain ka na, anak ko. Anak ko. Kain ka, anak. Oh, ito na. Dito ka, huwag ka dyan, may dagta. Yan, ito na.
Yan. Ano sasabihin mo kay mama? Yan ko. Thank you po. Ayan, yun ang kagandahan dito mga kadayot sa probinsya. Kasi pag langkaan, makakakuha ka ng libre lang. Pero sa syudad, syempre ang mahal nito, per kilo. Okay, tumama! Yay! Ugas ako. Sige, nakain ka na. Ugas. Good. Ayan, kain tayo mga kadayot ng langka. Wow. Wow. Dito ka, kuya. Yan si kuya. Dito tayo, kuya. Usog ka dito. Huwag ka dibre, kasi maano. Kain tayo. Kain tayo, guys. Sabihin mo doon, anak. Hiyain mo sila. Okay. Kain po tayo, guys. Ito po, guys. Tanggalin niyo muna, guys, yung buto, guys. Ayan, oh. Ayan. Ito. Yummy! Tanggalin mo na kung yung buto. Ito ko. Wala. Ito, oh. Tanggalin mo yung buto, tanggalin mo yung buto. Yan. Ako Yeah. ayan, oh. Ang galing! Kumain ng anak ko ng langka. Ano yung kinakain mo, nak? Anong kinakain mo, nak? Langka. Ano sa English yung langka? Jackfruit. Sobrang bulol pa siya mga kadayot. 3 years old na siya pero sobrang bulol. Kahit yung itong panganay ko ganyan din siya. 2 years old na siya nakapagsalita. Tapos nag-aral siyang kinder, bulol pa. Ate, oh. Ano, oh. Ate. Ate. Pero kapag nakapagsalita, naku, sobrang daldal naman. Ito na, nak. Ano sasabihin kay mama? Thank you po. Punasan mo yung ilong mo, dali. Punasan mo. Punasan mo. Kuya, kita ka nila, oh. Yun. Ayan, langka. Ayan po, langka. Buti yan, oh. Uubusin mo yan? Patuloy mo, sumaya. Kaya mo yan ubusin? Kalahating langka? Kaya mo? Uy, grabe. Ang galing naman ng anak ko. Ayan, oh. Sabihin mo doon, oh, kain po tayo. Sabihin mo, ano ba yan? Punong-puno na yung bibig. Dandahan ka lang dyan. Masakit yung tiyan mo pag nasubrahan ka. Gusto mo ba sumakit yung tiyan mo? Abo ko. Abo mo. Yung dandahan ka lang. Opo. Si mama na, hindi mo kaya. Ano, oh. Ay, galing. Para na itong mukbang, ah. Nandito na yung dalawa kong anak, eh. Sumabay na, eh. Ramon. Si Ramon. Ate, ew. Ayan, mga kadayot ko. Kung nagustuhan niyo po ang aming vlog, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. At pakihit na rin po ang notification bell sa baba para updated kayo sa mga bago naming vlogs. At thank you po pala sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng aming ads. Malaking bagay po yun. At sa mga bagong subscriber, thank you po. At sana okay lang po kayo ngayong araw na to. At sana po palagi kayong nasa mabuting kalagayan. Ayan, God bless everyone. Bye-bye. Thanks for watching. Bye-bye na kayo na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye.